Rusi, mga Karusi Moto. Mga Karusi Moto, no, andito ka tayo sa Rusi Binmali branch, no, Binmali, Pangasinan, dito sa may barangay Malindong, Along Highway. Ang mga Karusi Moto, no, dito sa likod ko yung Rusi TC 125, no. Bali mga Karusi Moto, ano na to, 8 months mo na itong hulugan kasi repo ito, 8 months. 1,925, yung rebates niya is 300, kaya 1,625 na lang for 8 months, no. May down payment siya na 1,000, kaya papatak siya ng 14,000 lahat, no. Pag kinash nyo to is 14,000. Ganoon din naman kung hulugan, parehas din ang presyo, kaya kung may pang-cash kayo, cash nyo ng 14,000. Kung gusto nyo hulugan mo, 1,925 minus 300 rebates, 1,625 yung hulugan nito for 8 months. Tara mga Karusi Moto, silipin natin dito sa may Rusi Binmali, Pangasinan branch yung repo na to. Sa mga Karusi Moto, no, ayan, Rusi TC Macho 125, no, for 8 months na hulugan, repo siya. Sa 8 months is 1,925, may rebate siya 300, kaya 1,625. Okay mga Karusi, pag maaga kayo magbayad dito is 1,625. Pag walang rebates naman is 1,925. Ayan mga Karusi, yung Rusi TC Macho 125 na color blue na repo. Ayan mga Karusi Moto, no, ayan. Mga Karusi, yung ano niya, no, natanggal na yun dito sa likod niya, no, yung signal siya, pero pwede mo na ayusin yan kasi may mekaniko na ito sa loob. Ayan mga Karusi, no, sa loob ng ano, may mekaniko. Paganda nito mga Karusi Moto kasi ito, no, mayroon siyang ano dito sa ano niya, sa headlight, ano niya, splasher niya, may protection, no, protector dito. Ayan, yan mga Karusi Moto. Ito yung makina niya, tapos yung carburetor niya, ayan, mga Karusi Moto. Ito mga Karusi, no, ano na lang, paayos na lang to, paayos na lang yung dito niya, paayos na lang. Ayan. May mekaniko man dito mga Karusi doon sa loob, kaya walang problema pag pinaayos yung ano, ito yung mga Karusi. Yung mga Karusi, yung speedometer nito is 5,178. Ayan. So yun lang mga Karusi Moto, no. Pag meron kayong may diferensya mga Karusi, ito diferensya itong ano niya, yung dito sa may ano niya, yung oil seal niya dito. Pwede naman kayo ipaayos, meron naman mekaniko sa loob. Yun lang mga Karusi, no, 14,000 ang cash. Kung gusto yung hulugan, ganoon din 14,000 yung kalalabasan. 1,925, no, 1,925 monthly, may rebate na 1,625 for 8 months, no, 8 months. 8 months siya mga Karusi Moto, 8 months, kaya one down payment is 1,000, kaya papatak siya ng 14,000. Okay mga Karusi, salamat sa panood. God bless you, power mga Karusi. Keep safe, sana sa buti ko yung kalagayan. Bye bye mga Karusi Moto.